12 midnight. So, I start today 8. So, gusto kong maagang dumating doon just to give them a first impression. Kasi ang pangit naman na first day ko is late ako. It's better na early than late. Hi mga besh, andito na ako sa practicum flats ko, and then kaloka besh, I supposed to be here mga 8:30 or something, pero yung bus na first, akala ko yun siya. So I asked the driver kung pupunta ba yun sa place na pupuntahan ko. Isabi niya hindi, and then pag check ko sa phone ko ng yung di ba may tabel sa cellphone, and then yun pala yung papunta dito, sinabi niya hindi. Kaya yun, buti na lang tinake ko yung advice ni Habi na I will take the second earlier na bus para if ever ma-miss ko yung first, meron akong alternative na hindi ako malate, and I'm not late. I still have 10 minutes left. So malapit lang, mga siguro less than 5 minutes walking lang yung preschool from the bus station. So yeah mga besh, good luck to me and wish me luck. As obviously hindi ako pwede mag-film sa loob, so hanggang dito lang ako magbablog, and I will see you later pagkatapos ng work ko. Hi mga besh, finally tapos na yung practicum ko for today. It's already 10 to 4. Pinaalis ako ng maaga ng tawag niyan, parang teacher ko, pinalas niya ako ng maaga. So pauwi na tayo mga besh, and I'm so tired mga besh, pero ang ganda ng panahon. Look at the sun behind me. Pasensya na sa buhok kong tsaka, wala na akong time ayusin kaninang umaga kasi na-stress na sa time besh. Ang ganda ng panahon. It's really a spring na mga besh. Lobat ka agad besh. Lobat ka agad. Look, it's already spring. May mga 9 minutes pa akong hihintayin for my bus para dumating. So, film muna tayo mga besh. Ang ganda dito. Ang ganda ng panahon. Ay mga besh, andito na ako sa bahay. Pagod na. Aso. Katabi ko si Habi. Pagod na ako. Pumunta na ako ng H&M. May binili ako para sa aking pagbumuka, at saka pumunta na din ako sa Burger King kasi nagutom. Hindi na ako nakapag-film mga besh. Hindi na, dito na ako sa bahay. Relax kasi pagod ako besh. Tinanong si Camila. Tapos inom ako ng kape. Mainit na mga besh. Hi mga besh, good morning. Hindi ko na natapos yung vlog kahapon besh kasi nagnap ako, and then hindi na ako nagpagising. Bali nagnap ako around 6. Sabi ko kay Habi, gisingin niya ako after 1 hour, and then gawa siya ng dinner ko. Pero pagising niya sa akin, sabi ko ayoko na kumain. So natulog na ako all the way, and nagising ako around 4 in the morning. And dito lang sa sofa, nood ng YouTube. Kapagod besh, but now recharge na ako. Nakatulog ako ng maybe 9 to 10 hours. So okay na tayo mga besh.
Kahapon pala yung nasa practicum flats ako, nag-drawing kami ng mga bata, and then binigay nila yung drawing nila sa akin. Hindi naman marami, yung dalawa lang na bata binigay niya sa akin as wala lang, binigay lang nila. So ito yun siya mga besh. I just want to show you. Ito yung isa, tapos ito yung pangalawa. Ganyan lang mga besh. Ang cute lang. Mostly pag nagpa-practic ako sa mga bata, I always get something from them. So I accepted it. So yun lang mga besh. Inom na tayo ng coffee. Ang bango besh. Today pala ang gagawin namin is pupunta kami sa bibisita namin yung mother-in-law ko, and then yung sister-in-law ko, and ihahatid namin si Camila doon sa sister-in-law ko kasi mag-sleep over siya doon. Bukas na naman siya kukunin. Kasi 'di ba meron yung asawa, yung sister ng asawa ko, may dalawa siyang anak. So doon mag-sleep over si Camila. Balik siya tomorrow. So iwan ko lang kung makakapag-vlog ako. Buhay pa yung balloons ni Camila from her birthday. While inom tayo ng kape mga besh, edit tayo ng vlog para may vlog tayo tomorrow. Hi mga besh, sinukat ko yung Levi's na ito siya, jacket na jeans. Maganda. Mga besh, hanap tayo ng slipper para sa work, yung parang inside shoes. So hanap tayo. Andito ako sa children section mga besh. So ito yung gusto kong bilhin. Ito siya, para siyang Birkin. Hanap muna ako ng sizes mga besh. Ang dami actually. Andito ako sa children section. Meron din sila doon. Hi mga besh, finally nag-work na yung cellphone ko. Kaloka, hindi ako makapag-record kanina yung nagsusukat ako ng jacket. So anyway, binili ko na siya. I will do a quick haul later pag nasa bahay na ako. Andito pala ako sa Asian store. Bibili ako ng Coffee Mate. Ito besh, andito ako sa Asian store. Like I said, bili tayo ng Coffee Mate. Ito yung Coffee Mate na bibilin ko. This is from Thailand galing. Bili tayo nito mga besh. Bahit, tara. Hanap-hanap tayo ng something, baka may magustuhan tayo. Ang dami nilang noodles mga besh. Meron sila nung yung maanghang, pero hindi ako nag-stop na akong kumain ng maanghang. So tingin-tingin tayo mga besh. Ang dami nilang tinda dito as in mga besh. Yan siya dyan. Tapos dito pa mga besh, ang dami. Meron din silang part na yung mga Filipino food. Andito siya ba mga besh? Ito siya. Ito yung mga Filipino food. Yan siya. Hanggang doon sa ano, mga Filipino food. Meron sa Dindon, Nestle, Vita. Ang dami besh. Sa mga big bawang, stick o. Ang dami. Meron even doon namin silang sauce. Spaghetti sauce. Hindi mga noodles. Ay, mga mamasita. Mamasita. Meron din sila even Mang Tomas. So this whole area dito, Filipino food. Meron sa mga bagoong. Meron sa mga bagoong mga besh. Pero hindi ako man bumili besh. Daming tao besh. Daming tao. Dito tayo dito. Dito tayo punta, hanap ng slipper. Dito ako bili sa mga pambata mga besh. Ito yung hinahanapan ko ng size sa mga pambata. So, tanong muna tayo kung may size sila. Besh, nabili ko na yung slipper. Punta tayo dito sa Kfc kung hindi masyadong maraming tao. So, kain tayo kasi gutom, besh. Ito siya, besh. Kfc. Tingnan natin kung hindi maraming tao. So, kain tayo. Parang hindi maraming tao, besh. Oo, yan. Hindi masyadong maraming tao. Gutom na ako. Ito siya. Ito yung Kfc dito. Waiting na ako ng order ko, mga besh. Gutom na gutom ako, as in. So, hintay-hintay sa atin. Ito na yung order natin mga besh. Ang liit ng price nila, tapos Coke, ketchup. Yung in order ko is chicken mix.
Yan siya mga besh. Kain muna ako mga besh. Gutom na ako. As in, besh. Gutom besh. Gutom is life. Diyan muna kayo sa cook yung sinandigan ko mga besh. So ito siya mga besh. Meron siyang dalawang thighs, tapos fillet, tapos isang, hindi ko alam ano ito besh. Kain. Sarap. Halang besh, maanghang. Ito maanghang siya besh. Pero masarap. Ito siya, pili. Sarap din best. Pag gutom lang ako. Alam. Mukbang. Kfc Mukbang. Dapat ganyan best. Kailan? Ganyan best mukbang. Hindi pala ako sumama sa mag-ama ko kasi inihatid nila si Camila dun sa sister-in-law ko. Tapos hindi na ako sumama kasi best mag-pick ka pa ng train. Hindi na ako sumama. Nag-shopping na lang ako. Sarap. Hindi ako makainom kasi yung kuko. Yan yung, ano ba yung bisandigan sa akong camera. Hindi ko ma-explain sa Tagalog. Kain. Sarap. Nagtitingin na sila ako sa akin pero di mapalin ako mga besh. Feeling dead ma. Hindi ako parating kumakain dito kasi yung last time na andito ako, na-discourage ako sa chicken nila kasi ang daming oil. Pero today, it's actually good. Dry siya, besh. Oh. Masarap siya today. Ewan ko kung nagbago na sila. Masarap. Sabi siguro mga tao, Lukarits itong babae ito nagsasalita sa camera. Silang mag-isa. Close ko na mga best kasi ang taas na.